Babae nga, binabayaran na eh. Buti lang sa bakla tol. On time lang, ayos na. Anong mas nauna? Itlog o manok? Where are you from? I'm from Philippines. Me too, I'm from Philippines. Wow, that's so great! We're the same country! Ano ba talaga ang mas nauna? Yung itlog o yung manok? Bakit? Ang manok maging itlog ba? Hey, so what's up guys? So today's video is mag-asta kung unsay una, ang itlog ba o ang manok. So let's start. Tagasan ka? Philippines, around the world. Sa Batangas lang ako ka, baka gusto nyo jersey. Tol, Baka gusto nyo jersey, may pinamimigay ako jersey ngayon. hingi! Oo, Bautista nga lang. Mura na lahat to. Gaya Chicago Bulls eh. Pinamimigay mo tapos may presyo. Babae nga, binabayaran na eh. Buti lang sa bakla tol. One time lang, ayos na. Gago! May tatanong lang ako. Bakit po? May tatanong lang ako. Yes? Sa opinion mo, Yes, ano po yun? anong mas nauna? Itlog o manok? Ano? Curious nga ako eh. Kaya tinatanong ko, ano nilang mas nauna? Yung itlog ba o yung manok? Naguluhan ako eh. Huwag kang maguluhan. Pipili ka lang dun sa dalawa. Yung manok ba o yung itlog? Get out! Siguro yung kung walang manok, walang itlog, di ba? Hindi totoo yan. So yung manok ang nauna. Yeah, of course. Yes. Si manok. So ano ang best na explanation mo dun? Bakit si manok ang pinili mo? Hindi ko alam. Uy! Hi po. Hi, Hello. where are you from? I'm from Philippines. Hindi totoo yan. Me too, I'm from Philippines. Wow, that's so great! We're the same country! Gago! Ganda ng tattoo mo ha, ba't ang dami? Maganda. Wow, Talaga. ang dami niya na. Paano masabi? Parang sakit yata yun eh. Mas masakit pag niloko, syempre. Ay! Ano ba ang talaga ang mas nauna? Ano ang nauna? Yung itlog o yung manok? Betlog. Baliw ka yata eh. Ba't naging itlog? Wala, naging buko eh. Naging balot yung itlog? Anong usapan? Tol, actually, curious kaya, curious ako ngayong gabi eh. Kaya may tatanong na ako. Bakit naman? Wow naman! Wow! Wow! Pwede. Oh, Bakit naman? alin ba talaga ang mas nauna? Yung itlog o yung manok? Itlog muna bago manok. Sino magsabi? Paano masabi? Bakit? Ang manok maging itlog ba? Hindi. Hindi naman pala. Itlog muna bago manok. Bakit? Saan ka So, yung tanong? ano ang magandang dyan, explanation na itlog yung nauna? Ito lang nauna. Bago manok. Dahil May
Oh, sige. Wala na, finish na.